So, unboxing tayo ngayon. AMOLED 120 Hz ang kanyang display, Corning Gorilla Glass Protection, and powerful Snapdragon processor, Advanced 6nm process. At ito ang isa sa pinakamagandang naging feature nito, fast charging 33 watts, 5,000 mAh na battery. And of course yung kanyang camera, 50 megapixel AI triple camera, ultra wide and macro lenses. Ang kulay niya ay ice blue. Wow! So, manipis pala to. Wow! Ang ganda!
blow in the air in this hollow space in the hands, and then it comes out again, and that's what creates the sound. So ito yung comparison ng size niya. This is iPhone 4, Itel S23 Plus, Redmi Note 8 12, Samsung Galaxy S20 Plus. Itong Itel S23 Plus, mas mataas siya sa Samsung at mas malapa din. Itong Redmi Note 12, mas mahaba din kaysa sa Samsung S20 Plus at mas malapa din. Hindi siya carb. And itong S20, parehas lang siya ng lapad. Pero yung haba niya, mas mahaba o mas mataas yung Redmi Note 12. Halos parehas pero mas mahaba yung Redmi Note 12. iPhone 4. Ang gitong iPhone 4, no? Ang pinakamalaki sa tatlo, itong Redmi 12. Pinakamaliit itong S20 Plus ng Samsung Galaxy. Itong Itel S23, halos kasing laki nito. Pero mas malaki pa rin itong Redmi 12. Itong Redmi 12 lang, hindi siya carby. Itong Itel S23 Plus, carby yung kanyang AMOLED. Ito namang Redmi Note 12, square siya. Itong Samsung Galaxy S20 Plus, carb AMOLED din to eh. Pero mas malalim ang pagka-carb nitong S23 Plus ng Itel.